Anay ko. Oh, hi. Ako ba yan? Hi. Mag-ano ka, magulas dili ka. So guys, ayun, nandito kami sa night market. Kasama ko yung one of my beautiful, wonderful sister. Hi! She was been in Europe, of course. Right now, we are here in Abu Dhabi Market. Ayan. Ikot mo na tayo. Ma'am, hello po, good evening po. Kain na po kayo, one shoes po, hello po. Good evening po. Sige po, balik po kayo mama, kay one shoes, ma'am. Thank you po. Yes, ma'am. Tilapia bangos, ma'am. Papalitan tayo. Ikot mo na tayo. Of course. Galing niyo sa sila. May selfie stick ka ba? Wala nga, kailangan pa kami selfie stick. Ano dyan? Oh my God, tignan mo. Good evening, ma'am. Welcome to the vlog. Best, pili na dito, best. May lugang overlook tayo, best. Refillable, best. May papahitan with rice. Balbakla. Ay, balbakla. Ma'am, dito na kayo, ma'am. Isaw 5-10, ma'am. Lugaw po overload, ma'am. Beef Paris, ma'am. Ipapaitan. Isaw po, 5-10, ma'am. Dito na kayo, ma'am. Pili na kayo, ma'am. Prito po, prito, ma'am. Ako naman nabito sa nyo. Game. Madam, pili na dito, madam. Ano ba? Ganito? Yung ganyan. Ako, shout out. Kapit si magandang dilag. Kaya na po kayo, ma'am. Marunong ka ba niyan? No. But if you want, you can try. Kumain na kayo, ma'am. Meron siya, tres meals. Meron kayo isaw. Papahitan. So they have mixed seafoods as well. Beef silog, tapsilog. Meron silang octopus, beef lisaw. Masang ulang yung isaw. May inasal din tayo. Papahitan. Hindi din sila.